So mga kababayan, itong video na ipapakita ko sa inyo, ito ay ginawa kong pagsesearch, no? Para makakuha tayo ng ebidensya kung totoo ba talaga itong ginawa ni Mayor Isko Moreno at kasama yung kanyang Vice Mayor sa pagbibinta ng Divisoria Public Market, kung saan ay umalma yung mga vendors at halos mangyak-yak dahil nga ang sabi ay tila wala na silang pagkukunan ng hanap buhay. So inyong matandaan, itong si Mayor Isko Moreno, bumira din ito kay Bongbong Marcos at sinabi pa ni Mayor Isko Moreno kapag siya daw manalo sa bilang presidente ay titiyakin niyang hahabulin niya itong mga Marcos sa pagbabayad ng estate tax. So ngayon ay nagsiglabasan itong mga balita na itong si Mayor Isko Moreno at kasama na yung kanyang Vice President at City Council, no, na sa pagbibinta ng public market sa Divisoria at ito nga yung mga vendors ay nagkakaroon ng emosyon, no, dito sa video na ito ay halos ngyak-ngyak sila at hindi nila alam kung saan sila kukuha ng kanilang hanap buhay dahil nga sabi ng mga vendors ay napakatagal na daw silang panahon, halos minana pa nila sa kanilang ninuno yung pwesto sa Divisoria at bigla man lang daw silang wala man lang daw abiso at pinaalis sila ng ganun, di ba? So panoorin niyo ito mga kababayan, itong video na ito. Kayo lang humusga dito. Sa video na ito, credit to SMNI. At dalawang portion ng video natin na magkakaroon ng interview kay Alec, no, isa sa mga kalaban ni Honey Lacuna. So panoorin niyo muna ito mga kababayan. Binitap yung palengke. Hindi na namin alam kung anong gagawin namin yung buhay ng anak namin. Araw gabi nagtinda kami. Kaya na ginawa niyo sa amin. Hindi mo lang kayo nagsabi na ibinta niyo. Kami nawala na kami buhay ngayon. Ngayon, nabili na ng pistina. Ang sabi mo sa amin, taasan daw nila ng upa araw-araw. Gawin daw nila 130. Pandemic ngayon, sir. Saan po kami kukuha ng ibabayan? Nasa isang araw po hanggang alas 10 lang ng umaga ang customer. Si Aling Eva, nasa mahigit 5 dekada nang nagtitinda sa Divisoria Public Market. Malaki para sa kanya na mawala sa pwesto dahil mula pa sa kanyang mga magulang minana ang negosyo. Aminado din si Aling Eva kung nahihirapan siya ngayong pandemya, mas tiyak na mahirapan siya kapag aalisan na sila ng pwesto sa naturang palengke. Si Aling Gloria naman, ang gusto niya lang naman mangyari, kahit paalisin na siya sa naturang palengke ay manatili na lamang sila sa Divisoria at hindi sa Pretel market. Anong gagawin namin sa Pretel? Eh samantalang yung mga tiga Pretel namimili sa Divisoria. Dapat ilipat niya kami sa Divisoria. Kung gusto man niyang ibinenta man niya yun or something, ilipat lang niya kami, payag kami. Mga property binebenta ro diyan sa Maynila. Bakit ba binebenta? Ay government property yan. Ano bang dahilan at ano bang pinanguhugutan at bakit nabibinta yung mga property ito? Nakakalungkot nga po at pinagbebenta ang napakaraming city property. Ngayon lang naman natin nalalaman to, nakakalungkot po. At parang walang notice do sa mga vendors, no? Actually, they approached me last month. Ayoko naman magkakulay politika to. So, at first, ipinapag-aralan ko lang ho that because of my schedule on consultation, ay hindi ko masyadong napag-ukulan ng pansin. Pero ngayon po, na nandiyan ang press release, hawak ko ho ngayon yung dalawang ordinansa, na tingin ko ho, maliwanag na maliwanag. At least, there are defects. There are defects in what they've done, apparently, but I have to study this more thoroughly. No? Apparently, that the timing is very unusual and very fast po. Ang bilis po. Pangalawa, by November 11, 2020, inumpisahan nila to, March 12, declaring a state of calamity. By August 10 po, ay meron na silang resolution to sell Pagdating ng October, may authority na si Mayor to sign a contract. Pagdating ng October 16, may deed of sale na po. So I'm looking for all the documents po na. But I have two documents po, the two resolutions signed by Vice Mayor Honey Lacuna. One is the, ito po, nakapirma si Vice Mayor Honey Lacuna. Kung saan po, e binibigyan ng otoridad na ibenta ang, alam nyo naman o, baka, alam nyo naman, magkakaling yung magbaliktad ng kwento, sasabihin na naman, fake news, sasabihin naman, politically motivated. Eh, kayo, naging biktima dyan sa, pagka nagsasabi tayo ng totoo, ang depensa ng mga troll nila, fake news. Eh, kaya kailangan maingat po tayo. So, gusto ko, dokumentado. Hawak ko ngayon maliwanag na dalawang dokumento at maliwanag po rito na there was no notice on the vendors. Isipin nyo, eh, ilang, more than 50 years na ho ang nagbebenta ang mga vendors dyan, tatay pa nila, nanay nila. Maliliit na tao yan na ayan lang inaasahan ng kabuhayan. Tapos sasabihin nila ngayon, hindi nakakabayad sa oras. Siyempre, pandemya, paano makakabayad sa oras? Pwede bang gawing, ano yun, maliliit na tao po to? Pwede bang gawing dahilan yun? Tapos sasabihin nila, kumuha ng permit, tapos ililipat nila sa Pretel market. Eh, paano naman yun mga nagbebenta sa Pretel market? Ibig sabihin, sisirain na rin nila, gigibain na rin nila yung Pretel market. Tapos, nag-defer sila ng payment of permits, tapos hihinga nila ng permit tong mga to. Nag-declare si Isko ng amnesty ng permit. Tapos, ang maliwanag po ay maliwanag na panluloko yung ginagawa nila. Nung sinagot nila, inotice daw ang mga vendors. Sinulatan daw sila ni Pistina. Anong klaseng notice po yun? Eh, pag si Pistina na sumulat sa kanila, ibig sabihin, fait accompli na. Tapos na transaksyon, may notice ba na ganun? Tapos na? Anong klaseng notice yun? Dapat po, sa resolution advanced po, transparent tayo. Ayun po, nakita kong pinaka-glaring mistake dito. Na may sinumpaan sa lansay ang mga vendor na hindi sila kinonsulta. Pwede ba yun? 50 years, 60 years ka na nagbebenta dyan. Nanay mo pa, tatay mo pa, hindi ka man nasasabihan, uy, ibebenta na namin yung palengke nyo, ha? Biglang nabenta na lang yung palengke. Hindi ho ba, yung palang ho, ayun ang maliwanag na maliwanag sa akin na napakamali ho. Ayun, yung presyo pa, eto, nandito. Eh, pinag-aaralan ko, yun lang hong 1.4 billion po, na benta po, ay on its face, eh, limang palapag po yan. So, I have to be responsible, no, as a lawyer. I will have an assessment on independent appraisal of the property, and I'm almost certain that it is not the right value. Kasi ang binenta po, 8,000 square meters. Kung 1.446 million po ang kabuuan nito, sa lupa pa lang po is less than 180,000 per square. Alam nyo naman ang lupa dyan. Lupa pa lang, ha? Ibig sabihin, bigay na ng libre yung building. Eh, doon pa lang nakikita nyo, maline. Eh, pero I will have to be more responsible before I make certain accusations. I will have to have this appraised independently. So, nandiyan pa. Siguro bukas na bukas, punong-puno ho kasi ako ngayon ng house to house. Consultation with, we're consulting the public on our run. Nagtatanong po tayo, mga barabarangay, bawal pa naman kumampanya sa local, on my consultation, pwede naman kumampanya for our president and our vice president. So kinakampanya ko na ho ang ating presidente at vice president. So, umiikot po kami to campaign for our president and vice president, consult the people. But in the meantime po, eh, definitely, the procedure was napakabilis po at mali ang proseso po. Hindi at least they should have consulted the stakeholders. Yan po ang kawalan ng problema ngayon. Ito po, pinakita ko naman sa inyo, Resolution 180, selling the Divisoria market without the people. Pwede ba yun magbebenta mo yung ano nang umuupa sa iyo ng 60 taon, di mo malas sasabihin, pare, pasensya ka na, umalis ka na. Okay. Hindi mo pero narito, yes, Atty. Masingit po ako. Ba ang tanong dito, bakit ibinenta? Bakit ibebenta ang public market? Yan ang importanteng tanong kasi public market nga ito eh. Na alam natin talagang diyan ang hanap buhay ng mga tao. Bakit kailangan gawin 'yon? Yung basement ho, public market po, yung 4 floors up po is a so isa pa ho yan, isang napakalaking problema po yan. Mawawalan tayo ng public market for a while. Ngayon, sabi nila, ewan ko, may 30, 40, 50-story building daw na itatayo dyan. Eh, ewan natin kung may public market huro. Alam niya naman, magagaling sa palusot niya mga yan. Eh, sasabihin nila, maglalagay naman kami public market sa ilalim niya. Hindi naman mawawala yan. Pero hindi na siya public market. Huwag nila paglulukoy ng taong bayan kasi private market na yan. Ang, yes. Magiging private market na ho yan. Kasi nauubos na ang ating public markets. And alam nyo, panahon ni Mel Lopez, bili kami ng bilhin ng lupa para maipamahagi sa mga land, informal settlers. Para katulad yan, ay nalulungkot ako, nabalitaan ko, yung government-to-government swap ng tatay ko sa PNB because PNB at that time was a government building sa Escolta. Eh, naibenta na rin daw. So, grabe, pinafire sale na nila ang City of Manila. And ito, with the timeline, you will see that these are, ang bilis, from August 10, meron ng, from the resolution of August 10, may resolution of sale na. October 16. Yes, Atty. May tanong ko lang, itong sinasabi mo, ang halaga ng property, 8,000 square meter, pero ibinenta ng 1.4 billion. Tama ba? This is one of the most prime properties owned by the city. Yes, yes. Oo nga. The most prime. So ngayon, yung pera, yung pinagbinentahan, saan ngayon po, nasaan ngayon yung perang kinita dyan o pinagbintahan ng public market? Kasi kung ibinenta sa private sector, so private sector ang magde-develop dyan, hindi gobyerno. Saan ginamit yung pinagbintahan? Eh, ayun ho, ang itanong nyo sa aking katunggali kay Honey Lacuna. Dapat sagutin yan. Kasi nagtatago siya at pinasasagot nila kung sino-sino. Dapat po, siya nakapirma rito, siya sumagot nito. Siya, siya nasa ordinansa, huwag siya magtago sa mukha ng ibang tao. Kailangan panindigan niya yung pinagagawa niya. Yun ang problema nila eh. Magaling sila mag-makeup, derma kasi, pero hindi nila kayang panindigan yung pinagagawa nila. Hindi nila kayang humarap sa tanong ng taong bayan. Oh, kasi alam mo, kaya ko tinatanong yan dahil kahit saan lugar, basta government property, pag ibinenta mo, may perang papasok sa gobyerno. At dapat alam mo kung saan mo gagamitin yung perang yon. Hindi pwedeng nagbenta tapos hindi na natin alam kung nasaan ang pinagbentahan. So may karapatan sa Maynila. Sa resolution po, nakalagay dito, senior citizen. Pero hindi naman eh, kasi may appropriation na ho yan, senior citizen. Time immemorial pa ho yung 500 na yan. Tawag nila, ay ewan ko nga. Eh, alam nyo ko kasi, eh, nakakalungkot po. From the time of Mahoma hanggang era po, ang council po natin ay may majority, may minority. Talagang city council po, may proper checks and balance. Yan naman pinaglaban ng tatay ko po sa Parliamentary Bill 1 at saka Parliamentary Bill 2. Magkaroon lang na checks and balance, pero ngayon lang nagkaroon. Magmula ng panahon ni Mahoma hanggang ERAP, nagkaisa ang city council at ito nga ang mga resulta po. So, hindi naman dapat mangyari to. Ngayon, I will look into the... Definitely, the procedure was wrong. So, we can already file nullification of the contract because the proper procedures were not followed. Ngayon, if they will push this, I don't mind pushing this to its logical conclusion, which alam naman natin Alam naman ng taong bayan kung ano nangyari dito. So I just have to be, as a lawyer, I just have to be responsible and I have to get all the data straight. Right now, it's very clear to me, I have two resolutions. Resolution 171 and Resolution 180, declaring the sale. I'm getting more documents now, and as far as I'm concerned, I don't think I will get the right documents immediately, but I will... Eh, nakakatuwa na po, marami sa City Hall, eh, biglang nagsusulputan na lang itong dokumento sa harap ko. Kaya lang, alam mo naman, as a lawyer, I want to have this certified true copies po. May sa zero... Pero ganito, attorney, masingit lang po ako, attorney. Eh, kung sinasabi nyo, kasi si Lacuna, Vice Mayor, so sila yung isang presiding officer ng City Council. Pero siyempre, ang implementation nitong resolution ay ang Office of the Mayor. Ganyan yan eh. So, dapat dito, ang Office of the Mayor, magpaliwanag din. Yung Office of the Mayor, Vice Mayor's Office, at saka City Council. Kasi sila yung nag-approve nitong pagbebenta ng public market na ito. Hindi ba, attorney? Opo. Pero once I get the documents, I will, off the contract, I will comment on this. But up to now, alam nyo naman, eh, galing mambaliktad niya mga yan. Eh, biglang... Fake news na naman tayo. Kaya hawak ko rito, maliwanag, resolution 180, tsaka 171. Na maliwanag na maliwanag. Dalawang maliwanag po dito. Unang-una ay inapura nila ang paggawa ho nito nang wala. At number two, hindi po kinonsulta yung mga dapat konsultahin. Being a public market, being a public edifice, being a public property, eh dapat malaman ng taong bayan ano ba nangyari dito. Tama. Gusto ko nga malaman kung saan ilang diaryo pinablish to eh. Bakit biglang, parang yung 15 billion ba, kung wala si Alex Lopez, malalaman ba ng taong bayan yung 15 billion niya? Eto ngayon, eh buti na lang. May, alam niyo, may hirap po itong mga vendor na to. Parang maglakas ng loob po sila na tumayo. Sa isang napakalaking tao na presidential candidate at vice mayor ng Manila, it takes so much from them. I hope you understand what it takes. And I think it's my moral responsibility to stand up for the people who are oppressed. Meron po bang ano? Meron po ba, attorney? Attorney Lopez, maliban dyan sa public market na yan, tapos kayo nabanggit mo yung PNB, kung kailan nabenta. Meron po bang ibang local government property or property ng City of Manila ang nabenta rin na katulad nito? Pinapahanap ko na yung komento. Sabi ko nga sa inyo, itong interview natin na to, ang kagandahan nito, magsusulputan yan kasi marami yung, there are so many people in City Hall, kahit kakampi nila of goodwill and good faith, na marami yung disente sa City Hall, napakarami po. Bigla akong maglalabasan yung eto nga. Hindi ko naman hinihingi itong Resolution 171 na to. 180, bigla sumipot na lang sa opisina ko. At eto naman po yata, eto naman po yata ay pareho ng dokumento ng mga vendor. So I have to talk to them. No? Although I have talked to them before and they're helping me already in my campaign, eh, hindi ko naman sinabi sa kanila, mag-file sila, hindi ko naman sinabi sila, ngayon sila mag-press release. Pero, kasi hindi ko pa napapag-aralan eh. But iyan ho ang gusto ko. Kaya lang, eh, baka sabihin naman nila, politically motivated na naman to. Eh, ewan ko na lang sa kanila, bahala na sila. Dokumento. So yan, mga kababayan, yung sinilaysay ng isang tumatakbong mayor ito sa Manila, no? Ito'y kalaban din ni Lacuna. Honey Lacuna, yung Vice Mayor ni Isko, at yung si Isko naman ay tumatakbo ng Pangulo ng Bansa. So yan, kayo nang humusga dyan mga kababayan kung anong reaksyon nyo dyan sa pinagagawa nila na pagbibinta ng Divisoria. At ngayon nakikita nyo yung mga nagtitinda nga ay nagsigiiyakan, hindi nila alam kung kanilang gagawin sa nangyaring pagbibinta ng public market, na kung saan ang public market ay nakikinabang yung maliliit na tao talaga. Kahit dito sa amin, tinignan mo, pag tinignan mo ang public market, nakakatinda, may nagtitinda talaga dyan na karamihan dyan ay yung mahihirap na tao. Diba? Yan, nakakalungkot mga kababayan na sayang. So, yan lang muna mga kababayan at maraming salamat. Sa video na ito, kredito SMNI pa rin. At maraming salamat.